Good morning Universe, good morning Earth, good morning Makati City, and good morning Labrador. Tayo ay magkakain ng banana con yelo para lumamig ang ating utak Pinoy. Sarap. Malamig na yung panahon. Malamig pa yung kinakain. Mamaya ipipira ko na lang yan. Ayan guys. Salamat sa panonood sa vlog ko for today.